Bagay. 50. Grabe. Sino ito ba dala? Dala. Kaya wala nito na agad mo dyan, agad. Ibang tuloy wala kay. Panin mo wala na fiber. Okay.
ito po yung natapos na nating kinalkal na tambucho ng crf150. So ito guys, kung napapansin nyo, may kinata ako dyan. Dyan po nanggaling itong kapirasong tubo na to. So dapat tanggalin yan para may pasok yung metal screen sa loob. Okay guys, thank you. Why? Okay. Nana, nagdada. Ano na? Na. Ganas dati na. Sa man na. Okay.